Hi guys, I'm here now at La Braziliana. I'm gonna have my hair rebonded today, so join me. Hi guys, so now we're starting the rebonding process. Ayan sila. Hello! Hi Sis Jen! Ayan, she's starting the rebonding process. Ano yan nilalagay mo? Pang-rebond. Pang-rebond. Tapos gaano katagal nakastay sa hair? Mga 1 hour. 1 hour. Ayun, magantay tayo ng 1 hour. Habang binababad sa hair ko. Magto 2 years na akong hindi na-rebond. So, ito na lang ulit yung time ko para pagandahin nila yung aking hair ulit. Dry na ba yung hair ko, sis? Konti. Mga ilang inches. Huwag ka nang mahiya. Sabi mo na kung dry. Mga 2 inch. 2 inches. O, yun yung gugupitin natin mamaya. Hindi na kasi ako nakapagpagupit ulit after February ata yun eh. Yung last ko. Tagal na. Tapos yung ribbon ko, magto 2 years na. Block naman. Yung last kong punta color yun, February. Ayan, nakababa na yung hair natin for 1 hour. While waiting, we are watching movie. This is It Part 2. Not gonna watch it kasi the first part, I was not able to finish it. So, dito lang ako cellphone. Wash na nila yung hair ko after an hour. Don't be so.
Light brown daw yung color ko today. Ilalagay. Ano kasi yan? Brazilian. Keratin. Ha? Brazilian keratin. Brazilian keratin. After malagay sa buong hair, ilang oras? 20 minutes. Pagkailan natin. May chocolate. A few moments later. Bakit kayo hindi umiiyak? Ako lang. I can't keep my eyes open. Inaamoy ko na lang, amoy chocolate. Amoy chocolate, diba? Pero it hurts my eyes, my nose, and my throat. No? Nagalalamunan. Sakit. Tiis ganda. Diba, wala na akong mapaplansa sa baba. Final rinse. 7 hours na ako. Malapit na. Konting tiis na lang. One eternity later.